recipe paano maging masamang tao. Maggagawa ako na influencer party list. Tulungan iangat ang bawat manindang Pilipino. Gagi, dinog show pa nga ako, hayop. Ginawa pa ako promotor ng tambay ka. Para mas maibubuga ang my physics. Musta yung mga kasuro ka pa si Paolo at ngayon maayos na ating setup. Atin ang simulan, bigyan mo ako sulot o sukot dyan. Sabi ko na darating na to, hayop. Ayun na, ito na. Well, pag-uusapan natin mamaya to. Tumakbo na si Diwata Pares sa pagiging isang kongresista at si Rosmar. Alam ko lalabas din dito. Pag-uusapan natin mamaya-maya. Sandali lang ha. Sukot, no one Philippine politics corrupt. Negosyante Kupan. Bossy, kung may artistang laos. Ayun ako, dami niya. Vlogger. Hindi niyo ako mapapapunta sa gobyerno. Ayoko. Ayoko na dumagdag dyan, okay? May mga tao mas magagaling. Mas mabibilis ang isip. Mas karapat dapat sa posisyon sa sobrang hirap mapunta sa gobyerno. Diba? Sa dami ng mga korupsyon dyan. Kailangan ng mga taong mas kayang panindigan. Mas kayang labanan ang kasamaan at kadiliman sa gobyerno. Any convicted yung mga convicted kinakapasok pa. Ewan kung gaano tayo kagaling eh, no? Bilib ako sa Pilipinas eh. Sulot. So, tulad po ng sinasabi ko, lahat ng bagay pwedeng matutunan. Hindi naman po ako bobong totoo tao. Naman. Pagiging prangka, hindi po ako bobo. Nakagraduate po ako sa Far Eastern University batch 2015. And section 1 po ako doon, pilot section po talaga. Ito yung sinabi niya to. May mga nagsabi sa comment section na wala naman daw pilot section sa FEU. Kayo na lang pa-confirm na lang kung totoo yun o tama na pinipili daw yun. At kung ikaw nauna, pwede mo naman ilagay yung sarili mo sa uno o sa una na section. Ang pilot section, sa mga nakakalam, yung mga nasabi natin mas matatalino o mas mataas ang grades kumpara sa iba. Nakakatawa din po sinasabi lang matututunan eh. Hindi po gano'n ng isang public servant. Kailangan marunong ka na. Pero ka dapat track record nung pinagsisilbihan mo. Hindi to parang trip to Jerusalem. Nakaupo na ako dito. Okay, ngayon lang ako mag-aaral. Ngayon ko lang aalamin ang batas. Ngayon ko lang gagawin to lahat. Ngayon nakaupo na ako. Kailangan alam mo na yun bago ka makaupo sa pwesto. Okay? Hindi ko naman sila pinipigilan eh. Si Diwata at si Rosmar na tumakbo eh. Okay, wala nang problema yun. Di ba, kung madapa sila sa kanilang kampanya, di madapa sila, di gawin nila wala, matuto sila ganyan-ganyan. Pero ang pinakinalulungkot ko ito, pag nananalo sila, ibig sabihin, hindi na yung kasalanan nila. Kasalanan na yung mga mamboboto. Emphasis sa bobo. Yun na yung mas nakakalungkot. Kasi ano nila to eh, freedom nila to eh, na tumakbo eh. Pero sana sinasampal sila ng katotohanan na hindi lang ganun maging isang public servant. Na hindi lang porket meron kang views, na meron kang business, na wala ka na magawa sa buhay kasi dami mo oras, kasi may multimillionaire ka na ano kaya gagawin ko hobby ngayon? Gusto ko maging senador. Woohoo! Gusto ko maging kongresista. Diba? Nakakalungkot lang kasi yung pinaghihirapan nyo sa trabaho nyo, sa kanila binabayad yan eh. Yung tax na binakaltas sa mga manggagawa, binabayad sa kanila yan. So dapat may paki ka dito. Ito na sinasabi ko, hindi lahat ng bida sa pelikula mababait at hindi po lahat ng kontrabida masamang tao in real life. So yung Rosmar po sa social media at Rosmar po sa totoong buhay ay magkaiba po. Hindi naman ito masama mabuti, pero karapat dapat ka pa doon sa gusto mong posisyon. May utak ka ba para hindi ka mautakan ng mga nauna na sa'yo? Alam ko naman, hindi naman ito bago, okay? Marami na sa ating mga senador at kongresista, mga dating artista, convicted na tao, alam mo yung may mga pangit na track record, makilala sa kung ano mga kaso, na nasa posisyon naman ngayon eh. So hindi naman ito bago. Naiintindihan ko naman na mga tao madali ito eh, basta lagi na nakikita sa social media o sa TV. Ito kasing next gen na to, politiko na ngayon, masanay na sa mata ng tao, masanay na sila paano ipakita ang sarili nila sa social media. Kasi dati TV lang, di ba? Radyo. Ngayon meron ng social media. Bago na sila. Bagong dugo. Yung content ko po na parang engot-engotan, tanga-tangahan, hindi po ganun yung Rosmar dahil masasabi ko naman po na matalino po akong tao. At hindi po doon nagtatapos yung pagiging politiko dahil unang-una po sa lahat, anin po ang katalinuhan sa law or kung ano pong yan, kung hindi ka naman po bukal sa mga lawyer judge. Ayun lang po pala inaron mo, Jesus. Marami, tapo mo na yan. Hindi pa bukal ba ang puso mo? Wala po talaga sa pagtulong. Nonsense po yun para sa akin. Yeah, nga eh. Yeah, same din. Nonsense din yan eh. At meron pa dito na sinabi ito. So totoo lang, tulad ng lagi ko pong sinasabi, wala naman po akong balak tumakbo dahil dagdag sakit sa ulo, dagdag obligasyon at responsibilidad. Pero kasi may nag-push mo sakit tumakbo ka. Kasi kailangan ka ng tao. Kailangan nila tunay na pagbabago. Lahat pa ng bukay pwede matutunan. Hindi naman po ako pupunta. Parang kung iniisip mo na agad na masakit sa ulo ang pagtulong sa kapwa, sakit sa ulo ang pagseserbisyo, na hindi to para sa'yo. Kailangan ma-enjoy mo ang hirap ng isang public servant para matawag ka talagang karapat dapat sa isang public service. Yan ang basehan. Ginagawa natin kasing bare minimum. Hirap ba? Ganun talaga. Ginusto tumakbo kay trabaho yan eh. Hindi to hobby. Hindi to dahil wala ka lang magawa. Hindi to dahil wala lang internet. May gusto ka ibang gawin. Hindi yan ganun. Ito naman kay Diwata Pares. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat.
My name is Deo Balbuena, ang tunay ko pong pangalan. At kilala po Yung ako. mga nanay nyo at a 90-mile radius. Oh, ito yung nasa TV ah! Ito yung nasa phone ko ah! Vendor party list at isa po ako sa mga Yung vendor party nominado. list. So ayan, ang vendor party list po ay ito po ay samahan ng bawat maninindang Pilipino na alam ko po na marami ng party list pero ang vendors po kasi wala pa po talagang nagre-represent para po magkaroon ng boses ang bawat maninindang Pilipino. Ito tumatakbo siya pang-apat sa vendors party list. Hindi ko alam bakit apat. Di ba 3 lang ang pwede? Clarification lang, sir. So dito tinatanong nila ng specific legislation na gusto nila Ayan, ang advokasya ipataw. po kasi ng vendor party Ilabas. list ay tulungan iangat ang bawat maninindang Pilipino. So yun po. Paulit-ulit. Hindi ko kailangan advokasya. Kailangan ko ng konkreto, semento na gusto mong gawin. Kasi diba, parang siya, blanket statement. Tutulong ako sa Pilipino. Siyempre. Siyempre. Pero kailangan mo dito, ano yung kailangan ko gawing step? Ano yung pinagdadaanan ko? Kailangan na pwede kong ayusin, pwede kong pabilisin na konkreto nangyayari. Hindi lang kailangan ng parang pag-asa, pagmamahal. Diba? Napaka-basic niya kahit gawin ng ChatGPT. Tayo kami ng kooperatiba para na kung saan mas hindi mahirapan lumapit yung bawat maninindang Pilipino. Tapos meron din kaming gagawin mga advokasya namin na yung mga vendors na kailangan natin iayos, lalo na po katulad sa akin, dati lang po ako street vendors. Doon po, yun po isa sa mga tututukan. Ilang beses nga siya pinaalis diba? Sa mga mga pinagbebentahan niya na lugar. Din para po wala, as usual, wala naman ako narinig yung walang mga pwesto, pwede natin tulungan para magkaroon. Ito yung nangyayari pag hindi natin alam yung batas. Kasi kung alam yung batas, meron ka na agad gusto i-revise sa batas na yan. Pwedeng kung wala pa yung batas na kailangan mo sa isang particular na senaryo na makakatulong sa mga maninindang Pilipino, masasabi mo to eh. Pero dahil feeling ko ginagamit siya ng mismong party list para maging head, yung para maging harap ng kanilang party list. Kasi ito ba to? Magre-react ba ako dito kung wala si Diwata Pares? Yun yung gusto nila. Pero siya mismo, hindi niya pa to alam. Makikita mo naman sa kanyang galaw eh. Matututo pa lang siya. Pero yun nga eh, bakit ang basehan natin yung mga matututo pa lang? Parang nangyari hindi ka pa sanay sa cardio, tumakbo ka na ng marathon. Syempre, pumunta ka muna ng gym, magpalakas ka muna, magbuhat ka, maglapses ka, saka ka tumakbo sa marathon. Hindi mo pwedeng agad-agarin yan. Kung isusulong yung panukalang batas, kasi marami ng party list groups ang nagre-represent sa... Mas madali pa ang tumakbo sa party list kaysa mag-apply sa trabaho. Kailangan mo ng 2 ID para pag-apply ng una mong ID. Para saan ko kukunin yung ID? Tingnan mo to, yung mga nagtatanong ng mga journalists, yun ang kanilang pinupunterya. Kasi kailangan maalam ka sa batas eh. Hindi sapat na kilala ka lang ng tao eh. Kailangan alam mo yung law of the jungle. Yun yung madugo. Kasi diba sa dami ng party list pero wala pa po kasi nagre-represent ng vendor party list. Nandito kami ngayon para maging boses sa lahat po ng mga vendors, para tulungan po, magtulong-tulong kami para may angat po ang mga vendors sa buong Pilipinas. Paano nga? Meron pa pong magtatanong. Ano yung isang legislation na pwede nyong gawin na wala pa sa ngayon na batas? So dito tinanong niya na paano niya hatiin yung kanyang oras sa pagiging isang businessman, sa kanyang mga store, tsaka sa pagiging isang public servant. Kayo dito, kahit na pang-apat kayo, it would entail a lot of works, di ba? Kailangan nyo pong pag-aralan yung mga panukalang batas na lahat yun po, para siyang ginigisa sa thesis ng mga panelists. So paano nyo gagawin muna? Igihad lang ito para doon sa mga negosyo nyo naman na pinapasok ngayon. Hindi po, kasi sa business ko bilang isang Diwata Pares, may mga tao naman po ako na nag-handle na mapapagkatiwalaan ko. Kaya yung oras ko, kaya naman po i-divide ko saan dapat. Hindi po dinidivide ay isang public servant. Kailangan buong puso yan. Trabaho yan eh. Para ka nag-sideline. May trabaho ka na, nag-sideline ka pa. Kailangan ibigay mo talaga yung focus mo dyan. Kasi kahit kwalipikado ka, may mga taong mas dapat sa posisyon na kinukuha mo. So kung para sa'yo ay isang division lang ito ng oras mo, paano pa yung mas kwalipikado sa'yo na kaya ibigay 100% ng kanyang oras? Sinasabi mo ba yung porsyento lang ng oras mo ay 100% na ng isang mas kwalipikado pang tatakbo kumpara sa'yo? Yun yung iisipin mo. So binibigyan nyo ng garantiya yung publiko na ano po ang mas focus ninyo ngayon na dahil tinanggap ninyo yung nominasyon, yung pagtinda po natin, pagiging vendor o yung mga advocacies at panukalang batas na isusulong ng inyo pong... Siyempre magpo-focus tayo sa party list pero hindi naman pwedeng pabayaan ko din yung tindahan ko. So, yun. Bibigay po ba kayo ng Anli Pares sa kamera? Ay bakit hindi kung gusto nila? Mag-Anli rice tayo doon at free soft drinks pa. Okay. Yan na. So ayun na, naging biroan na nga. Pero yun nga, gusto nila yan yung mga palibre. Anli Pares, haha.
kahit alam kong walang mali siya itong ginagawa ni Diwata pa, ito ay isang poor decision dahil natatakpan nito yung mga tao na mas kwalipikado tumakbo. Alam ko hindi nila kasalanan na mas kilala sila sa mga tao. Pero bakit? Parang bored ka ba? Alam mo yun, pwede kasi siyang gamitin na parang front ng isang party list para maipasa sa camera. Marami pang ibang decision dyan eh. Pupusta ako na hindi siya tatagal dito. After niya manalo, kung manalo man sila, ay maglalay low na siya dyan. Hindi na siya tatagal dyan sa apat na tao. Since kayo yung fourth nominee ng vendors party list, ano po yung nag-udyok sa inyo para sumaba po sa dito po sa party list? And so, ayan, ma'am, base kasi sa mga karanasan ko, siguro naman maraming nakakakita dito sa social media kung paano ako may paglaban bilang isang vendors. Noong nakilala ko po si vendors party list, talagang hindi ako nag-atubili na sumama sa kanila para ipaglaban ang karapatan ng bawat maninindang Pilipino. Nang intention lang naman namin ay mabuhay. Talaga ikaw yung nakakalapit sa kanila. Okay. Ng patas na ito na yung kaya namin gawin. So yun po, maraming salamat. Hirap ka ako kausapin siya doon sa vlog. Hindi ko siya makakausap. Siguro parang ano rin yan to eh. No? Parang comeback niya eh. Imor Santos po from sa mga nakabuso sa kanya, ng mga pinalis siya sa pwesto eh. Po ninyo sa pagtakbo ninyo sa halalan? Considering na tama po ba, first time po ninyo nasasabi yes, first time po. Ano po yung parang mai-offer nyo na bago sa publiko para makumbinsi po sila na bumalik? Bagong recipe ng Paris! Ayan po, kasi ang advocacy talaga ng vendor party list para po sa lahat ng vendors. Para nga tulungan yung mga vendors, yung mga nagtitinda. Kasi di ba pag vendors tayo, importante talaga yung puhunan. Okay. Kasi makapagtinda kung wala kang puhunan. Isa pa yan sa mga advocacy namin na dapat namin gawin. So, nasunod na tanong dyan, wala pa bang batas para humingi sila ng puhunan? Wala ba mga loan? Diba? Dapat nasasabi natin to eh. Kasi ibig sabihin, no, naghanap ka ng problema na gusto mong ayusin. Diba? Sa batas po, paano po iyon? Diba? Gusto nyo pong magkaroon ng batas na magbibigay ng puhunan po sa mga vendors? Paano po ba yung specific yung bill? sa batas kasi, ito kasi yung dapat bilang isang vendor talaga. Kasi naranasan ko talaga kung paano talaga makipaglaban sa mga, diba? Ang batas na gusto kong gawin, tapos lalong-lalo na po yung sa karanasan ko din na medyo yung permit medyo napakahirap. Yun kasi ang naisip ko. Gusto ko mag-implement ako ng batas sa pag-aralan. So maraming red tape. Na para mas mapadali. At susunod tayo sa batas talaga. Pero yung hindi mahirapan yung bawat maninindang Pilipino na kagaya lang naman sa akin, mga small business lamang po kung tawagin. So parang ganun po yung naisip ko. Tapos yung tulungan yung mga vendors na, di ba, yung iba sabi ko nga, yung mga nasa kalsada. Kayo po ba ay voluntary na sumama po na maging fourth nominee or Kita mo, fourth nominee siya. So yung sabihin kompleto na sila. Kailangan nila na magsasalita na mas kilala sa kanila. Voluntary po akong sumama kasi last year ko pa silang nakilala. Tapos yun nga, napag-usapan namin regarding sa vendors. Ako mismo yung voluntary sumama kasi gusto ko din talaga, tulad ng sinabi ko kanina, na magkaroon ng boses yung bawat maninindang Pilipino para ipaglaban din naman yung karapatan ng bawat manininda. Kaya po sumama ako. So, ewan ko, men, mananalo yan, feeling ko. Eto, gusto ko manalo. Ay, show speed, yeah! Total, wala namang standards tayo dito sa pagtatakbo ng kandidasiya, di ba? Mga kandidados. Sunod mo na, wala nang pinagkaiba eh. Sukot, sunod. O, ito po, anong panininda to? Ros, ano to, Ros? Ros, ano to? Pampaasip na. Sunod, sukot. Leche for you, sis. Sayote. Di ba? Kaya patatasin mo ba? Pahihirapan mo ba ako lalo? Diwata Pares, leche. Sulot. Ito, ano to? Reply to my pretty baby. Lanceta na may round 3. Shanty dough 26. Parang 4 na piso Balbor. Huh? Bakit ito ka na magsalita? Average male compliment. Sukot. Sunday, guys. So, hindi punong-puno. Hindi tinipid. Oo nga. Monday na yan eh. Pambukas na yan eh. Baba mo. Ina-expect ko malaglag eh. Nice one. Sulot. Bakit ka bibili? Kasi wala kang magagawa dun eh. Hanggang merong fan na gustong bumili ng kanyang cup. Wait lang, masakit ba sa mata may Pinoy ba't Pinoy tayo na nakagawa na magpataas ang value na items produkto niya? Nga pala di sa basta natin bawal umangat kasi babash yan ng kababayan. Tama ba yung Pilipinas gising? Di pa Gagi, dinog show pa nga ako, hayop. Ginawa pa ako promotor ng Tambay Cup. Kala nila pro ako dun sa Tambay Cup. Ingot din tong nag-vlog. Mas mahal pa sa brand din. Baka isa dito sa mga tumatangkilit ng Tambay Cup. Tayo, hindi ako bumibili ng ganyan. Pero ito kasi, sinabi ko di kasi kinat-out kasi yung itong page out niya na nag-iintindi ako yung pagtaas ng value. Okay? Nag-iintindi ako yung pagtaas ng value. Pero, kinriticize ko din yung mga design nila na halatang kinuha lang inspirasyon sa mga mas kilalang brand. Ang Pokemon cards, for example, ay isang international value. Sa buong mundo, pati mga Amerikano bibilin yan. Diba? Mga ibang lahi bibilin yan. Ginamit pa akong promotor. Nasa ng tiyak ko? Sunod, sukot. General. Natanggal yung polio. Hindi mabinis. Sabi sa'yo, laughter is the greatest medicine.
Ayan, simula pa lang noon, di ba? Mga tumatakbo sa politika. Salat. Walang personalang mas maibubuga ang may physics. Physics? Kesa forma. Physics yung branch ng science, aral-aral din. Parinig sa sarili po. Physics. Physics po ata. Baby, ano ba? Sige, paglaban mo ba? Inuula kasi ang pag-pause sa TikTok. Yung sa pag-aralan, hayop. Ito yung physics. Gusto niya. Iba lang yung spelling. Ang physics, study of yun na sinabi na kanya. Well, there is 5 different forms of matter. Meron solid, liquid, gas, plasma, influencers. Ibang-iba kasi mga influencer eh. Halo-halo yung kanila it doesn't matter to conservation of brain energy. Pag gagawa ako na influencer party list, lahat ng pipiliin ko doon hindi pwedeng tumakbo, kasama ko na rin. Atake ko sila pababa. Di kayo tatakbo lahat ng influencer, bawal. Ayop kayo lahat. Sukot. Pinastid. Then, News ko. Diwata pare, silabas mo ang batas para itigil to. Ayop. Tambay party list. Yun po, siya pwede. Me on the Wayne's Go with 0. Yay! Bisa madadaan na lang natin sa ano eh. Sa confidence. Nga, ito yung average. Ayan, sakto, tumakbo rin yan, di ba? Nanalo din si Pacquiao noon. Ginagawang side quest na lang ngayon ng pagiging isang public servant eh. Sukot. Matry nga. Pasipag kami. Kaya mo. Hindi nagsiseparate sa ating dalawa. Boss! Brain rot. Ito yung brain rot na yun. Halo-halo na. Nung tumanda na po ako, unti-unti. Ikaw kamukha si Alice ko. Pero nakakahiya na hindi ka nag-aral. Kikilabutan ako. Ay, nakuha mo yung sukot ko. Okay. Saan ka nagtapos? Kuha mo ako. Saan ka nag-aral? I feel beautiful because I treat my hair with keratin. Keratin? My plus! Rigor, huwag mong kakalimutan yun. Ayaw ka na, di ko na kaya talaga. Sukot, di ko na kaya. Una kong batas bilang influencer party list, iban lahat ng sukot. Tagalin nyo na yung karaoke sa Roblox, makapabira ko na to. Mag-alala. Mas maganda naman yung mga yan kaysa sa mga mic sa ano. Ititig sa'yo kahit na may anghit. Sulat! Okay na yan kaysa maging basagolero ka manginginom. Ano to? Sukot. Bilib ako sa mga taong may ganyan. Ako? Alexa, close the door. Ito pinapasaya lang naman niya yung araw niya, di ba? Go sa Faraway. Neverland. Gusto niyo? Ano to? Third floor. Thank you so much. Halo tulog sulot to sa hote, kaya ano lang, pasaawa lang. Go. Far away. Oy, sino nagbayad ng Gcash sa'yo ha? Utang ba yan? Okay. Ito rin, dumating na po ba? Okay lang naman yan kung malungkot yung araw mo. Ito yung mga, okay, nice. Tara, talaga pipay. Kakikala ko ano siya, yung... Hindi ba to? Ate! Legit nga. Ate, diskriminasyon. Anong gagawin ko? Magpatubo ng daliri? Dito naman. Ikaw lang isa naka-rock and roll. Hey! What? Meron pala siyang gano'n. Kala ko ano siya galing sa taping. Okay, sulat. Recipe, paano maging masamang tao. Oy, gusto ko yan! Tulungan mo ang tao ng 10 beses. Okay, hali kay Jackie. Todo buhos mo. Putang na. Parang public servant. Tapos mo ng 1 beses. Ayun, masamang tao ka na. Pati tao pang masamang tao eh. Sulat. Parang guys, defense lang yan. Patang liit. Wait lang. Tayo nakasama buong barangay sa depensa. Yan ang tunay na alimango depensa. Batakan pababa. Malilitin natin yung rin. Inatag lang isang paa na magdadapa sa'yo. Leche. Salat. Inutusan ka bumili ng isda.
Parang ganito yung mga nakikita ko habang nagsasalita si Diwata kanina. Parang ito yung PowerPoint niya. Minalala nyo, yung ako nga pala yung Diwata Pares. Parang yun lang. Inaantay ko palalimin pa niya. Hindi ko naman sinasabing porket, ano ba yun, na influencer ka, tanga ka na o bobo ka o mababaw ka lang Pero nga ma-influencer, no, diba? Mga lawyers, mga engineer, yung mga architect, mga doktor, malalim ka lang pinag-uusapan at sinasabi nila sa tao. So pero ito, yung mga ganito, sana aralin muna nila bago sila pumasok doon. Panguli ka ng style about Bishop, may malungkot na kwento, adik ka lang. Puro ka dahilan. Sige, tumakbo ka na rin sa gobyerno, dami mong alam, di ba? Di ba yun ang gusto natin? Pero sa totoo lang, kailangan naman talaga marami kang alam. Kasi marami na dyan nakaupo na uutakan ka na masasama na kailangan mo labanan ng utak din para mautakan mo yung kasamaan. Sulot, at ito natapos sa ating mga video ngayon. Ano ba nanalo ngayon? Si Diwata o si Rosmar? At kung sino pa ang tatakbo sa mga dinastiya, nepotismo, anak na anak ng mga kandidato, kapatid ng kandidato, mga artista, mga laos na artista. Kaya kahit malaos tayo dito, hindi ako tatakbo dyan. Mga responsibilidad ko, tinatakbuhan ko Pilipinas pa kaya. Pero mahal na mahal ko ang Pilipinas. Kasi ibang paraan na lang natin maibibigay. Siguro sa ganito na lang, diba? Sa pag-update sa inyo ng mga nangyari sa Pilipinas. Paul na babaalam. Shoo!